So guys, I'm really excited! So, yun na nga, shit, hilo ako. So, lalabas tayo ngayon. Umulan. Let's go! Sana wag lumakas ang ulan. Nakapayong lang ako. Maglalakad tayo ng 2 kilometers. Wait lang. Set ko lang ang aking so ayan. Set ko lang ang atin para matrack ang ating walks. Tabi tayo ng konti kasi may aso dito. Mamaya tatahol na yun. Ay, wala sila. Wala yung mga aso. So, nakakatakot ang maglakad pag gabi. So, talaga ako naglalakad talaga sa gabi dito. Ang kagandahan dito, fresh air. Walang katao-tao sa labas ha. Walang tambay. Walang mga Marie. Ay, sapatos ko putik na. So, may mga parang maliliit na apartment dito for rent. Number 1 business nila dito is laundry. Yung nilalagyan ng coins. Ano bang tawag doon? Basta yun na yun. Yung washing machine tapos lalagyan mo ng coins.
Tapos parang magagamit mo ata siya ng 20 minutes, 30 minutes, depende. So, ayun. Wala talagang katao-tao. Bakit kaya? Ayaw siguro niya lumabas at maulan. Tapos may gasolina rin dito. Ayan o. Gasolina yan. So, pupunta muna tayo sa 7-Eleven. Or maybe Family Mart. Tawid na tayo. So this is $147. $49. Excuse me? Narinig niyo ba yun? Lakas ng ulan. Check natin. Tayo ngayon sa labas at ang lakas po ng ulan. Oops. Hello, Mr. Snail. Meron pa isa dito. Dito. Yung mga ilaban ko. Wait lang. Sabi-tabi natin. Sayang ang nilabhan. Come here! Can I help you? Yeah, come here. Can I help you, Tom? What do you call that? Stay. Huh? What? That there? Yeah. That's Earthworm. No, let me see. Don't touch it. Investigator. So you asked me to go and look at the worm, and then you proceeded to try and scare me with the worm unsuccessfully. So we're here in Baan and Beyond. So this is our first time here. Go check. Come here. ผ่านได้ค่ะ Me. ผ่านได้ค่ะ So
It's nice. It is nice. Oh, we could go mental now. Imagine if we had a car. A basket. The mirror. Forget my mirror, my mirror, my mirror, my mirror. It's nice to buy here, especially when you own a house. So maghanap po na kami ng adapter. Na pwede dun sa charge ko. They have it? Yeah, something like that. This one? Yep. This oh. 60 baht per 43 baht per. Yeah, this one. Yeah. Maybe So I need some of this. those. Okay. So we're in disgust. So we should. Some Do may you go think? on fire. Now, I don't know. It's up to you. You think they work? Yeah. They're here. They're 18. Okay. Oh, So okay. she know 18. That's fine. I'll use those. Okay. So how many? 2, 3, 2. 4, 3. What about you? So 17 baht. How much is this? Maybe so 28 pesos ang isa nito. 28 pesos. Do you have the one card? Ano? 108 baht. Thank you. Look what I found for Zoe. Ang daming toys, oh. Zoe. Dami nilang toys, oh. Go for it. Enjoy. Mine will come soon. Bigyan niyo na ba? Wow. That's nice. I want them. Seriously? I do. Oh, that's nice. So now I have ribbons. That's fine. That's right. In case I Same will. color. Thank you. Welcome. Wow. In your waffle. So, andito na tayo sa bahay. Kararating lang po natin. Halos limang oras din po tayong nasa labas. So, ngayon, ano ba yung mga pinamili namin kanina? So, bumili kami ng yung ganitong socket. Ano tawag dito? Socket adapter. So, ito, bumili kami. So, nasa ano to eh. 18 baht ang isang peraso. So, mga nasa 28 pesos po yun. 28 pesos to. So, bumili ako ng tatlo. Kasi alam niyo yun, kuhaan kami ng adapter dito. Minsan kinukuha niya. So, bumili na lang ako ng tatlo. Ito yung nabili pala namin sa Ban and Beyond or Baan and Beyond. And then bumili din siya nito. Hindi ko alam kung para saan to. So 27 baht. Siguro mga nasa 60 pesos din to. 60 to 70 pesos. So mura yung kanilang mga socket dito. Anyway, yun. Tapos, ano pa ba yung mga binili ko? So, nag-grocery din ako kanina. Bumili ako ng Ziploc. Kasi nung nakarang nag-grocery ako, hindi ako nakabili ng Ziploc. Usually, bumibili ako sa IKEA. Kaso,
Hindi pa kami napapadpad doon. And kailangan ko ng ziplock kasi kapag ka nag-separate ako ng mga baboy, alam niyo yun yung pang isang araw. So, minsan ziplock ko na lang, or alam niyo yun, pag may kailangan ziplock. O kaya pag naghiwa ko ng onion na kalahati, minsan yung kalahati nilalagay ko sa ziplock kasi maamoy. Tapos, bumili din ako ng carrots. 23 pesos. 23 baht. So, mga nasa 40-45 pesos po itong 3 piraso. And then, meron din tayong beans, Baguio beans, 35 baht. So, nasa mga, magkano bang 35 baht dito? Wait lang guys, check ko. So, yung kanina, yung 23 baht. Tama, 36 pesos pala to guys. 36 pesos. Tapos, ito, nasa 56 pesos po ito. Baguio beans. And then, bumili ako ng bean sprout. So, alam ko tong bean sprout is the same. Parang nasa 35 baht ako. Kung hindi ako nagkakamali. So, yun. Bean sprout. And then, bumili ako ng 10 pirasong patatas. Ano ba itong patatas? Nasa 97 baht eh. So, guys, 155 pesos po itong 10 piraso ng patatas. Mahal ang patatas ngayon. Tapos, meron ako nitong 2 mais. Magkano ba itong mais na to? So, nasa 67 pesos po ito. Yun lang. And, flex ko lang sa yung binigay sa akin. Thank you so much. So, mag-unboxing tayo ng pants. So, naka-receive ako ng gift kanina. Habang nag-grocery ako kanina, hindi ko alam na pumunta pala siya ng Vans. So, nung sabi ko, dito na ako, tapos na ako mag-grocery. Nakita ko may bitbit na siyang Vans. Tapos sabi ko, ay naku, namili na naman to. So, mahilig talaga siya magbigay. So, I've got this. Ang ating cup. So, yun, oh. Oh, diba? Pat ka naman. Ganda. Ito pala yung, diba? Thank you. You want some help? No, thank you. Oh. Sure. Yes, thank you. Oh. So, I'm here. Maybe sa bedroom na lang. So, di rin. Dito na tayo sa labas. Dito na tayo sa pool area. Wait lang. Kunin ko lang ang aking crackers. Medyo makalat. So, dito muna tayo sa labas kakain. Walang ilaw eh. Oras na ba? 10:20. Late nga ako natulog kagabi. Yung mga bandang 7 PM. Naantok na ako. Kaso pag nalipasan ka ata ng antok, mahirapan ka na ulit makatulog. Kaya nakatulog ako last night mga 12:30 na. Past 12:30. Kasi ang sakit pa lang puson ko. Alam nyo na, dadatnan na. So, yun. Hindi ko alam ba't walang kuryente. Paano makakapagluto ng lunch namin mamaya? Pag wala pa mga hanggang 12, baka order na lang siguro ng pizza. Wala naman na yung pimple ko. Kasi nagkaroon na ng marks. Ganda sana maglaba. Kaso nga lang, walang kuryente. Kailangan ko lang maglaba ng mga towels namin. So, ayun. Ayun yung isa. Hanggang isa. Ay, wala na.
Wala na siya ulit. So, meron kaming spare room dyan. So, yan. Kanyang space. Sorry, guys. Oh, no problem. Thank you so much. Bye-bye. Nakapa. So, wala pa rin kuryente. So, we ordered one. I'll bring one. Yeah. Can you bring it? Bring a pizza. Shit. Watch me. I hope this Coke is cold. For buying pizzas. Okay, hot. Oh my god. Yes. For 1 hour. It's so sweet. 59. No, not yet. 61 hour. Hallelujah. How are you? Papa. Puppy. Ah, How does it feel? nice. So guys, I'm really excited. So, yun na nga. Shit, hilo ako. Today is November 18th, Friday, and andito na daw sa Phuket yung aming cargo. So guys, sobrang saya talaga namin, as in. So, mamaya i-video ko yun para makita nyo kung gaano kadami yung pinadala namin na mga cargo, yung ibang mga gamit namin from Oman to here. No, they want to leave it first, so they want to count it up to 28, I think. Yep. Yeah. Statue. Okay, I How can't do you believe it feel? actually. I don't know yet. Shuffle, eh? So some of the stuff are here already, Yeah. and sorry. Alright. And then another one is coming kasi hindi kakasya yung truck nila dito, masyadong malaki. I think it's just down the end of the road. So they have to bring one by one. Yeah. So yeah, let's see later on. Saan kaya sila? Buti na lang umaraw na. So, ayun. Let's see later on kung gaano pa karami. They're very fast. So heavy all the way. So, yun na lahat. Tapos na rin. Update lang po tayo. So, pasensya na kayo at hindi ako nakakapag video ngayon kasi medyo busy kami ng isang araw since dumating na yung aming furnitures galing Oman. So, ngayon ipapakita ko sa inyo ano po ba yung mga dumating namin dito sa bahay.
So, nandito tayo ngayon sa bedroom. So, ito yung aming Lord Ganesha. Galing pa po yan ng Oman. Okay. And then, punta tayo dito sa ating working station. So, we have Charlie. So, matagal na sa kanya to. And then, we have Mickey Mouse Hipster. So, yan. And then, yung kanyang lamp. Okay. And then, yung kanyang mini pod. So, dumating na ang mini pod niya. And then, we have it here, Lilo. So, matagal na rin sa kanya to. But, nasa office niya to dati. Pero ngayon, sa akin na yan. So, yan yung dumating. And then, let's see dito sa my living room. Kung ano yung dumating. So we have it here. This one, I think, gift sa kanya to from Ireland ata to eh. But, it's very nice. Lagayan siya ng candles. We have it here. Our beautiful Buddha. And we have it here. Devara Pala. So, yan po yung dumating namin na statue. And then we have it here, lamps. So, hindi pa nasi-set up yung lamps. Isi-set up namin later. And then we have the Philips Hue. So, mamaya ipapakita ko sa inyo, guys. And then we have it here, another Buddha. So, marami po talaga kaming Buddha. And then we have it here again. So, yan po, dumating yan. And then, ang aming 2 small elephants, additional. And then we have it here, the sleeping Buddha, see? Diba guys, ang ganda niya. So relaxing. And then we have it here, let's go outside. At papakita ko sa inyo yung isang malaking Buddha. There you go. So, ito yung nasa garden namin before. So, ayan. Diba? Dito siya nakaharap sa aming pool. So, ayan. And then, meron din tayo is and then sa kanyang basta mamaya gagawin ko siya ng what do you call this? Tour. Okay. I will close all the lights. So, gusto kong makita nyo kung gaano kaganda tong bahay ngayon since andito na ang ating let's close everything. Andito na ang ating Philips Hue. So, papakita ko sa inyo guys. Close lang natin lahat ng ilaw. Madilim na. Wait lang. So, close ko lahat. Punta tayo sa bedroom. Okay. And then, check natin yung Philips Hue. Guys, promise ang ganda. So, open natin sa bedroom and then close natin yung lights. So, diba guys? Diba talaga nagagawa ng Philips Hue? Diba? And then, let's open naman sa living room. Try natin palitan yung color. Biglow.